Mga kalaag, ito na po ang ating laman ng shell mula doon mismo sa kanyang shell. Dinikdik po ito ng bato para matanggal itong laman mismo. Kaya ito, lilinisin na natin ito. Actually, malaway po ito. Kaya ang ating sikreto para matanggal po yung laway, lagyan po natin ito ng mainit na tubig. Pero wag naman po yung, yung galing sa kulo talaga kasi mabilis maluto ito. Mag-iba yung lasa niya. Kaya ito na po, natin, ang paglilinis natin. Tuloy-tuloy na natin to. Tinatanggalan po natin yung maitim. Ito ba yun? Kasi medyo masama daw yung lasa nito para mapakla. Parang yun yung atang kinakain niya, yung nasa intestine kumbaga. Ito. Ito yun. Bali, tatanggalin lang yun siya. Tapos ito, masarap din to siya. Yun yung igigisa natin. Parang nakakadiri sa tingnan pero hindi naman. Ito din, may ano din to. May portion din to na may buhangin kaya tinatanggal din natin to. So, kayo yung hindi nyo pa kabisado ito yung tinatawag sa Bisaya na saang. Yung lima-lima rito, saang ito sa sa Bohol, sa Cebu. Sa English, this is Lambis Scorpius or spider shell. So, malapit na tayo matapos sa ating paglilinis. Maya-maya atin na po itong lulutuin. So, ang pagluto lang po nito, lulutuin lang po natin siya sa suda. Wala na pong iba, wine sana yon kasi wala tayong wine. Kaya suda lang po ang ating main ingredients o kaya ito sabi nating pangpalasa sa kanya. Ayan. So, tinatanggal lang natin. May ubo ako pala, no? Dapat nag-mask pala ako para hindi kayo mahawa. What? Saba di haoy. So, yan, patapos na po tayo. Tinatanggalan lang po natin ito ng mga yung mga buhangin sa kanyang laman para maayos na po ang ating pagluluto at malasahan natin kung gaano ba kasarap ang spider shell o saang or lima-lima dito sa Surigao. So, ayan, masarap din to sa kilawin. Next time, gagawa tayo ng kilawin ito pag hindi na tayo busy. Medyo pause po ako dahil nag-hangover po tayo. Marami tayong nainom. From Tuba to SMB to Tanduay Dark, my goodness. Masarap din to sa pulutan, actually. So, ito na po ang malinis na spider shell. So, mainit na po yung ating kalaha. Huwag niyo pakialaman din akong kalaha kasi mga maiitim yan kasi nandito lang yan sa doon di galing to sa dirty kitchen doon kinuha. Hindi ko na ginamit yung mga Mapuputi. So ngayon, tapos na yan. Kutsara tayong ginamit. Nandito na yung mga ingredients natin, yung isusuti natin. Painitin muna natin ng ating oil. Tapos, mainit na ba? Mga few seconds po, mainit na po yung ating oil. Tapos pagkatapos na magsusutay na tayo ng itong Ating garlic and ang ating onion at ang ating ginger at itong red bell pepper. oops.
Tapos ating sibuyas na buo. Sama na ng ating loya. Oh. Ayan, brown na yung ating ano. Tapos, lagyan na rin natin to. Tapos, yan. Lagay na natin itong ating shell. So, sa iba, nilalagyan nila ng mga sauce, yung ibang sauce. Ako hindi ako maglalagay. Instead, ang ilalagay ko, instead na wine, ang lalagay kong pangpalasa nito, soda. Yung yan. Takpan muna natin saglit. So, nilagyan na po natin ng ano yan. Yung ingredients ko. I will not promote but instead na nilalagyan ko siya ng wine, ang nilalagay ko, soda na lang po. Kasi yun yung available dito sa isla. Ikaw. Yan, tulong na ito. Yan. Yan na po ang ating ano, yung shell natin. So maya-maya, hahain natin siya. Tapos lalagyan po natin ng konti na palamig. Masarap na po siya. Try natin. Luto na ito. Kaya ito na kaya natin. Ito po. Kaya natin ito na. So, try natin. Masarap. Open natin. Tapos, ang last. Wala. So, ito na po mga kalaag ang ating saang lima-lima spider shell or Lambis Scorpius. Ang pagkain ito ay hinahain natin sa ating mga kaibigang Team Mother, Team Lumlum, Team Israel, Team Meñiques, and Team Paris. Of course, ang ating Team Pinoy Vlogger YTZ. Kaya guys, kain na po. At sa lahat ng mga nanonood ngayon at sa makapanood pa nito, kain na po tayo. So, mga kalaag, let's eat! Kain na tayo. Yung niluto natin shell kanina, ito po yun. Yan. Bagti na, yes na mo kanina. Basta bagti na, kaon na. Sarap siya.